Ngayon, pag-uusapan natin ay factoring by greatest common factor. So, meron tayong objective. So, at the end of this video, you are expected to factor using greatest common factor of a polynomial. So, meron tayong review. What is greatest common factor? Ano ba tong greatest common factor? So, maghanap tayo ng or look for the largest number that can be divided by each of the numbers. So, meron tayong halimbawa. So, find the GCF of 15, 24, and 27. Ano ba itong pinakamalaking number na pwedeng ma-divide sa tatlong numbers na ito? So, sa halimbawa natin, ang 15, 24, 27 ay ma-divide ng 3. Ito yung pinakamalaking number, ang 3 na pwedeng ma-divide sa 15, 24, and 27. So, ang GCF ay 3. So, find the GCF of these monomials. So, 24x squared y squared z, 18x squared y raised to 4, and 12x cubed y z raised to 5. So, ang GCF niyan ay, ito yung solution natin. So, ang 24, 18, at saka yung 12, ang GCF niyan ay 6. Kasi, pwede ma-divide ang 24 ng 6, pwede ma-divide ang 18 ng 6, at saka itong 12, pwede ma-divide ng 6. At ang 6, ang pinakamalaking number na makakapag-divide sa tatlong numbers na ito. So, ito naman, nakita nyo na mayroon tayong mga letters ng mga variables. Variables ang tawag dito. Mga letters or variables. Sa mga variables na ito ay meron ding GCF. Ang GCF ng mga variables na ito ay kunin nyo lang yung pinakamaliit na exponent sa mga letters or variables na ito. So, ang pinakamaliit na exponent ay x squared. So, ang x squared ang magiging GCF natin. Kasi ang x squared ay divisible ng bawat x's. At saka yung y, ang pinakamaliit na exponent ng y ay yung yung y raised to 1 or y lang. So, y din itong nandito. So, sa nakikita nyo, walang z. Kasi merong isang monomial na walang variable na z. Ito. 18x squared y raised to 4 at walang z. Sa dalawang monomials, ay merong z. So, hindi natin lalagyan ng z dito kasi wala ang isang monomial. So, ngayon, ang magiging GCF natin sa tatlong monomials na ito ay ang 6x squared y. Ang kombinasyon ng 6 at saka itong x squared at saka yung y. So, huwag niyong kalimutan na ang pinakamaliit na may exponent. Yan yung magiging GCF. No? So, ngayon, meron tayong halimbawa pa. So, factoring, no? Magfa-factor na tayo. So, factor 4x squared minus 20x plus 16. So, ang GCF ng 4, 20 at saka 16 ay 4. Ngayon, sa x squared at saka yung x ay, at saka ito, hindi ito ma-factor o malalagyan ng x kasi walang x sa 16. So, ang mangyayari, ang pwedeng ma-factor or ang GCF na tatlong terms na ito ay 4 lang. So, ilalagay natin ito sa labas. Tapos, ang maiiwan, kagaya nito, 4x squared divided by 4 ay x squared. Ito yung maiiwan. Negative 20x divided by 4, negative 5x. Ito naman yung maiiwan. At saka 16 divided 4 ito. So, ang sagot, 4 quantity of x squared minus 5x plus 4. Kasi, again, 4 times x squared, 4x squared. 4 times negative 5x is negative 20x.
4 times 4 is 16. So, babalik siya dito. Okay? So, yan lang. So, factor the following using GCF. So, meron pa tayong halimbawa. So, ito, i-factor natin ito. So, nakikita nyo, meron siyang mga numbers at meron siyang variable. So, again, sa 25, 15, and 20, anong number na pwedeng ma-divide, pinakamalaking pwedeng i-divide sa 25, 15, at saka 20. So, obviously, parang 5 or 5. At saka sa x, sa variables naman, so silang lahat ay merong x. So, pwede siya. So, ano yung pinakamaliit na exponent na variable ng variable? So, x squared. So, siya ang ating kukunin. So, magiging sagot ay 5x squared quantity. So, pag i-divide natin tong 5x squared dito, so 25 divided by x raised to 4 ay ang sagot ay 5x squared. Negative 15x cubed divided by 5x squared is negative 3x. 20x squared divided by 5x squared is equal to 4. By the way, bakit 2? Bakit 1 or wala dito? At saka bakit wala ng x dito? Kasi meron yung loss of exponent. Kung alam nyo, 4 minus 2 is 2 sa loss of exponent. 3 minus 2 is 1. So, automatic meron ng 1 dyan. 2 minus 2 is 0. So, any variable raised to 0 is 1. So, ang maiiwan na lang dito is 4. So, ang sagot, 5x squared, since ito yung ating GCF, tapos quantity, 5x squared, minus 3x, plus 4. Close parenthesis. Ito yung ating solution. Ngayon, ito factor naman nito. So, ang solution, ang solution ay 21, 14, and 7. Ang solution nito or ang GCF nito ay 7. Tapos, ang pinakamaliit na exponent ng variable x ay 1. So, x raised to 1. So, ang magiging GCF natin ay 7x. Tapos, 7x divided by 21x cubed divided by 7x ay 3x squared. Then, 14x squared divided by 7x, ang GCF natin ay 2x. At ang 7x naman, divided by 7x ay 1. So, may 1, 7x, quantity of 3x squared plus 2x plus 1. Ito yung sagot. So, meron tayong practice exercises. So, factor the common factor of each expression. Okay? So, what have you learned? You have learned how to factor using the greatest common factor of a polynomial. So, thank you for listening.